I was once a student teacher, guys, that madly falling in love with one of my students. Welcome back to my channel, guys. This is again AJ TV, and for today's vlog po, guys, yung pag-uusapan po natin is tungkol sa istorya sa isang estudyante at saka isang guro. Ipapakita ko sa inyo, guys, yung testimony sa isang guro kung bakit nahulog po siya sa isang estudyante. At saka yung testimony din naman sa isang estudyante na nahulog din sa isang guro. Stay tuning, guys! Alam ko na you are very excited to hear our testimonies. So, magsisimula na po tayo. Keep watching until the end, guys. I know na makaka-relate kayo, tsaka ma-inspire din kayo sa storya namin. So, ngayon, let's start! Once a student that fall in love with a teacher. Ang hirap, guys. Nandito ka, tapos nandito siya. Ang hirap pantayan. Kasi nga, student pa lang ako. Tapos, siya malapit na maging teacher. Tapos, nung panahon yun, maraming naniligaw sa kanya mga nurse, mga engineer. Tapos ako, student lang. Naisip ko na wala akong pag-asa. Pero guys, ginawa ko ang lahat. Lahat-lahat. Nagpapapansin ako sa kanya. Tapos, nung time na yon, isip ko sa sarili ko na kapag sinubukan ko, wala namang mawawala, di ba? So, nagbaka sakali lang ako na baka may chance ako kasi nga wala namang basihan ang estado ng buhay kapag nagmamahal ka. Kaya ayun, guys, nanghingi ako ng number sa kanya. Thank God kasi binigay naman niya yung number niya sa akin. So, nung time na yon, nag-text agad ako sa kanya. At saya ko, guys, kasi after ilang minuto, nag-reply siya sa akin. Sobrang saya ko nun, guys. Ang sarap tumalon. Ang problema nga lang, hindi ako palaging may load. Kasi na walang pera. Kaya ang ginawa ko, guys, ang baon ko sa school ay inipon ko para pangbili ng load. Wow! Minsan, baon ko 5, 10, minsan pa nga wala eh. So, inipon ko yun, guys, para may pambili ako ng load at may pang-text ako sa kanya. Minsan, naisip ko rin sa sarili ko na walang patutunguhan tong ginagawa ko. Kasi nga, student lang ako. Tapos nung mga panahon yun, yung mga nangliligaw sa kanya ay mga professional. Teacher, engineer, seaman. Tapos ako, student lang. Sino ba naman ako? Hindi naman ako gwapo. Hindi naman ako mayaman. Pero sinubukan ko talaga, guys. Kasi kapag mahal mo kasi ang isang tao, gagawin mo ang lahat. para makuha yung matamis niyang oo. At thank God, kasi I never expect na ma-fall in love siya sa akin kasi nga student lang ako. Tapos siya malapit na maging teacher. Noong mga panahon yun guys, yung nakuha ko yung matamis ng oo, yun ang pinakamasayang araw sa buong buhay ko. Ang sarap italon, ang sarap tumalon, ang sarap sumigaw. Kasi nga, nakamit mo na yung pangarap mo na dati ay akala mo hanggang pangarap lang. So ayun, pagdaan ng ilang buwan, okay lang naman ang... So ayun, pagdaan ng ilang buwan, naiisip ko, naaawa ako sa sarili ko. Naaawa ako sa kanya guys. Kasi nga, wala akong pera. Hindi ko nga siya mabigyan ng flowers, ng chocolate. Hindi naman siya nagre-reklamo guys, pero alam ko kasi na ang mga ginagawa ng boyfriends, kanilang girlfriend ay binibigyan nila ng flowers. Tapos ako wala. Kahit kailan guys, hindi ako nakapagbigay ng flowers sa kanya. Naawa na nga ako sa kanya eh. Nahihiya ako guys. Nahihiya ako sa sarili ko. Ang hirap lang kasi ako. Aww. Pero guys, pag mahal mo talaga ang isang tao, walang material na bagay ang nanaisin mo. Ang gusto mo lang ay mahalin ka niya ng lubos. Sa relasyon namin guys, napatunayan ko na walang basihan ang estado sa buhay kapag nagmamahal ka sa isang tao. Ang importante, masaya kayo sa isa't isa, hindi kayo palaging nag-aaway, at mahal niyo ang isa't isa. Tapos, nandun yung tiwala sa isa't isa. Kasi guys, ang relasyon kasi guys, choice nyo kasi yun. Kung gusto nyo magtagal kayo, kahit wala akong pera, kahit hindi ko siya mabigyan ng flowers, chocolate, at iba-iba pa, hindi ko siya na-surprise. Napapasalamat ako sa kanya guys, kasi minahal niya pa rin ako ng lubusan. Hindi niya ako tinuring na mababa. Itinuring niya akong kapantay sa kanya. Thank God kasi binigyan niya ako ng babaeng magmamahal sa akin ng sobra, nung walang pag-alinlangan. Kaya iingatan ko talaga siya guys. Iingatan ko talaga siya. Kasi blessing siya sa akin ni Lord para mapatunayan kapag magmahal ang isang tao ay wala talagang makakahadlang. Kahirapan, pera, o ano man yun. Basta't nagmamahal ka, gagawin mo ang lahat. Kaya thankful ako kasi may isang babae nagmamahal sa akin, rumirespeto sa akin, nagtitiwala sa akin. Kaya gagawin ko ang lahat para mapasaya kita. Gagawin ko ang lahat para pagdating ng panahon ay maibigay ko yung buhay na pinapangarap nating dalawa. Pagbubutihin ko yung pag-aaral ko para pag makapagtapos na ako ng pag-aaral, doon ko papatunayan sa kanila na promise ko sa iyo na pagbubutihin ko yung pag-aaral ko. Para pagdating ng panahon, makagraduate na ako, maayos ko na yung future natin. Mabibigay ko na sa iyo yung mga bagay na hindi ko na ibigay noon. Mahal na mahal kita. I love you so much. Ngayon guys, kung nagustuhan po ninyo yung storya namin, kindly like, comment, subscribe, and hit the notification bell for our future videos. May part 2 pa po to guys. At sana aabangan nyo po yung storya namin.